Galing na tayo sa plaza. May additional order tayo. Ibalik muna natin ang presyo. Pahiram tayo. Base tayo guys. Check natin dun kung anong next move. Tunayin na lang natin yan. Oh, daanan natin isang order ng e-bike. Parang sa lang niya, hindi niya nagagamit sa hanap buhay. Ang dami na bigit. Traffic. Traffic. Usad. Magkano?